Apa yang aku tim nggak usah bangkit. Ada mahal ya.
Ano?
lang na isa. Mo lang. Aro. Ay, guys. Anak? Kita begitu. Yung kata ko.
Wala sila. Hindi depende ko. Lawan-lawan. Di pa. Magano? Pero, nagtatira na. Ano? Malkas.
sila. Baka na tayo na gumasak. Ano na? Tara. Yan. Tapos makuha ka ngayon
Ganun. Iwan siya. Pero dito. Ano daw? Ano ba? Kasi ano yan? Tawid lagi. Araw ko. Dati ka niligid ako kahit parang ulog na iwan kaya pinalay yan yung gudong wait iya kasi mura numero ka magkasano siya automatic lang mga maganda yung manakalaw yun ang mga kahit ewan ko yun ay pagkakalay kang gobyerno sunod man ang iba pagka minabong sa lahat kalo na yung pagka depende sa pagka tingin sa iyo mga sa kinyan ng mga ano ng kadiri kulong mga justice na dapat kaya hiling kanda ko kontirog na mga palabas natin sa diskulo grabe yun action hangga historical so egwang one so sinukisi ang so pray na ako dito ang 5 years na ito mismo kung ano sinaloon ang niya kay Grace niya raw doon sa mga tao pero niya ang bagamdam na hindi ang ginibong mayor kung mga pero ang nagtatalag mga kaya na dami kung ano pwede hapon yung 41 million buhay so dito ang hiling ko sa istorya kaya lang ano ganito na kayo sa siyudad ito sa mas lugod naman
volunteer ko, nakuntinan yung mga ibaga. Ang babae, nakatayo. Diba? Yung kaya. Kundo niya. Tapos ipabalikan ko dito. Mabalikan ko dito. Opo. Ano po, balik Hindi na. Alam mo,
Ambot ka buwang. Puro bro. Okay, managlan. Ano? Kung binito, 160. Maria, hindi ni Boss, isang kabuang. 1,000 isang kabuang. Siguro ka dua. Hi. Ano? Nakam. Ganda na juga. Sama kayo. Tawag mo. Lubog na yun. Luluto ka na. Luluto. Luluto na. Porte na kulang. Media na. Sige. Yun na. Bang mo na.
mga ibig sa oras. Broke man ito. Wala ka pa mo. Tama ko ba? Ini berada
Isa.
Kaya, apa yung hanggang sa mga sabon, ang kilo, ang payo. Magalit ang paligid.
Kaya ko pala makamotor. Record. Ako na patigil ng tindahan.
yun. Founder ni Kuya Timothy. Putin. Ito. 20. Hindi ko yan ang sige.
ba na dahil sa puso yun. Yung bigyan. Marami na po. Gulayo. Gulayo. Parang gulayo. Ano na. Ano ba na gulayo? Itong uli. Ayun, tingin ko. Ay, tanggap mo. Ano nagsabang mo? Andisin mo nawasan ako. Hiro mo sa tulong anagan.
traffic. Traffic. Minahalo.
Nagkareklamo. Ano, Ako nung ako, dugi. Dugi. Talaga mo. pinaling sa dito, na pinaling sa ano? Maggusto ng tarapan. Parang parang yun ako. Nakulong sinarayo na
Yo! Awan, sila sa lumbog. Kalog dyan sino dahil ako para Sa tungkol din mag-asal
dyan. Matao. Senda mo sa nang edo. Ako na ako bunot sa ano. Nakapanay dyan. Sama?
Hello, yung ano what is plus what are the Instagram. What is it from here? report what yeah. Tandaan. Sabi naman 1,000 bomb. Ano ang bomb? Wala pa rin.
Ito ba dyan magkakapot ito sa motor? Baka na lang yung orang gagawin. Plastiko, no? Thank you. Hindi na ba pa na si Ipsi? Kami naman nagkatawa mukhang punda sa tutor ka sa trabaho. Anong oras mo? Si Day. Ano? Hindi ko nga. Kuya mo yung gobo? Wala na ka. May haka. Hindi ka makakita. Presidente. Hoy. Ako ba lang? Telepon nila. Salamat sa mga
casual. Naman. Ano mga ada naman ako ma.
Secret. Nagalis ka ba ako ba? Hindi ka nga pa yun. Hindi ka man. Natin kwenta.
ka sa Tuesday. Pwede nyo Teng. Iya, sige. Tara kasi.
sa bata ka. Drama sa akin. Basta ba wala? Hello naman. Ako sa mga ini pag
Ang salaman. Una safety. Bisa na, bali na.
Pag-isa. Ano po? Pagpala naman kayo. Buwang, ano? Buwang, ano daw? Sa mga sa ang kilo. Anong content para yun?
mo, diretsahan, tapos makadiretsahan mo ba may pitruan sa ilatan. Sumasiring. Pero baka madam, dumiretso ka po. Ang bungal pagkati na magtanong Dati Ramos Naku, ang kamay. Ayun, nasi kayo may bagaman. Sabi ko naman. Magagam doon na sige, tingnan. No, speaker, ng segment na. Na ano dahil kasi nung nakamilag ng kapuang
Last week. People may kailan. Ano pang dado? Sabi. Meron ka lang. Yung kulang nga ay 1,000. Para 1,000. Pinagkanin ka. Kilo kang kayo? Ang gato. 3.5. Tidak may tanawa. Ayun, napan po. Diba? Ang suki. Yung ako ng niyo. Sama.
May 20. Mati mo sa bayadan itong sa 1,000 sa ano na ba tiga kabayad ba ina sang rate at ni madyan ninja video na daw tapos sa atin bayadan ninja alam mo na sa ano na kaway bayan video na kami gari nag naman ko doon ano niya sabi ko para ko siya ang video ay ada yang ada ano ba baka puro sa saya tapos inyo hindi na ito untuk kebitaan
karong mahirap na karong moduman na kaso modukin na magamit moduman. Ha? Ya, kinurahan. Ang bahay mo na sa ano wala tabi pinarag mo ada mana ka tauna pakarit na na pakita perkara nila ayaw sabi na ano kung pinaramba ito ano kaya mama baka ito ikarahoy ba yung garasa ano ba naman nagkaburukan ano ka ano tinda mo ang high blood wala ba ang baka mga guys Salamat.
Later yan. Magkasa. Ano ako ba? Gusto mo na mahal. Tawad. Oo. Later ko. Salamat. Okay. Tapos man, ma?
Wala mag... Ay, Boy Dep, paman. Paman, alas ni. Paro, papa. Masih. Anyway.
Ah. Naka-English. Yung meron. Ayun na. Ano? Oh. Yung biro. Pinataya.
Wala, dami pa. Pilado. May malaman na ka, ma? Saan ka pang Unang kape. kapili sa mga wala na kaya mo kami. Ano kayo mo? Kaya tayo ng dito. Buwan! Ulit ka po.
Nag-start niya 3-4.
Na. Kira na to. Ma? Okay na. Nabakalay ka. Ulit. Ilawan na. Ah!
Hoy! Bang naman yan na. Maulit ako sa buhay. Video Yung kanya. Ano ba yan? Darang kira. Ay, mo.
Wala sa mga mapakal din. Kung gusto ka ng gilaw,
Sabon na rin. Oh. Saya. Yun. Girl.
siya.
Marik
Lalo ka. Yeah.
Main ba yan? Main ka ako dyan kaya.
Buray, kamot sa buhay. Kaya kamot.
Kamati ng patungan.